leases. So, this time naman class, no? Accounting for leases by the lessor. Okay. Classification of lease by the lessor. So, number one, finance lease. Number two, operating lease. Finance lease Finance lease is a lease that transfers substantially all the risks and rewards incidental to ownership of an asset. Okay, so illustrate ko lang dito class, no, kung ano ba yung finance lease. So, lagay natin dito, lessor. Okay, and let's say, class, ang underlying asset natin, um, delivery truck. Okay, delivery truck. Okay, delivery truck is your underlying assets and we have here the lessee. Okay, So, ulitin natin, class, ang finance lease daw is a finance, sorry, a list that transfers substantially all the risks and rewards. So, ibig sabihin, class, kapag finance lease si lessor, tinatransfer niya ang lahat ng risk or substantially all the risk and rewards incidental or associated to this track, to the lessee. So inililipat ni lessor ang lahat ng rewards associated with this truck and lahat ng risk associated with this track, with this delivery truck to the lessee. Okay? So ano ba yung mga rewards class na associated or attached dito sa delivery truck na ito? So syempre, ang rewards dyan, class no is yung increase in profit. Okay? maaaring gamitin ni Lesi yung delivery truck for his or her business operations that eventually may lead to increase in profit. Okay? Increase in profit. So, yun yung rewards. Okay? So, ano naman yung risk associated with this delivery truck? So, syempre yung risk dan class, no? Yung pagbaba ng kanyang fair value. Okay? Or yung once na maging outdated na itong um, delivery truck. Obso, obsolescence. Ayan. Yung pag-decrease ng fair value or obsolescence ng delivery truck na to, si Lessie ang mag-shoulder, kumbaga. Okay? So, ganon class yung finance risk, Ini-in- in inililipat or tinatransfer ang lahat ng risk or substantially all the risk and lahat or substantially all ng rewards associated with the underlying asset sa lessee. To the point na parang si lessee na rin yung lumalabas na may are ng delivery truck. Okay, so ganon class ang finance lease. Okay, number two, we have operating lease. So pag operating lease, a lease other than finance lease. So, the moment class na hindi yan finance list, then operating lease yan. Kasi kapag operating list, so balik ka rin mo lang yung definition ng finance list. A list that do not transfer substantially all the risks and rewards. Okay, so I hope na clear yung um, pagkakaiba class ng finance and operating list. At the commencement date, the lessor shall classify the lease as either an operating lease or a finance lease. Okay? So, alam na natin, class, ang definition ng finance lease at operating lease. Alam na natin yung pagkakaiba ng finance lease at operating. So, ang next question dito, kailan ba masasabi na ang isang contract of lease is a finance lease? Okay? Is a finance lease. Okay? Examples of situations that individually or in combination would normally lead to a lease classified as a finance lease. So, ito, class, yung ilan sa mga indication no, na ang isang contract of lease is a finance lease. Okay. Number one, transfer of ownership. Ayan. So, kapag merong provision sa lease contract na magkakaroon ng transfer of ownership from lessor papunta sa lessee, then it is a finance lease. Okay? Number two, bargain purchase option. So, kapag merong provision sa contract of lease na maaaring bilhin, maaaring i-purchase ni lessee yung underlying asset at the end of the lease contract. Okay? At a bargain price or pag sinabi kasing bargain, kumbaga bagsak presyo, no? Mas mababang presyo. Mabibili ni lesi or merong option si lesi na bilhin yung underlying asset at the end of the lease contract at a bargain price. So kapag ganun, kapag merong ganong provision sa lease contract, then it is a finance lease. Okay? Number three, the lease term is at least 75% of the useful life of the lease asset. Okay? So, ganito siya, class. No? Assuming na itong truck na to, assuming na ang useful life ng truck is um, 10 years, okay, and pinaupahan mo siya tapos ang lease contract nyo ay 8 years. Okay? Yung useful life ng truck na 10 years, pinaupahan mo ang lease contract nyo 8 years. So, lumalabas 8 over 10 lease contract over useful life 80%. 80% ng useful life ng asset, si Lesi ang nakinabang which is lagpas dun sa at least 75% of the useful life. If that is the case class, no, finance list na rin yun. Okay? Finance list na rin yun. So, at least 75%, so kung baga class, no, 75% and above yan. Okay? 75% and above. Lumalabas kasi sa number 3 class na parang si lesi na talaga yun na kinabang dun sa underlying asset. Okay? And itong number 3 na to, actually, hindi nyo ito mababasa sa PFRS. And itong number 3 na to class, no? actually, ito yung nasa US GAAP. Nasa US GAAP na ina-adapt natin sa practice when it comes to accounting for leases by the lessor. Okay. Number four, the present value of minimum lease payments is at least 90% of the fair value of the leased asset. So, ganun din to plus, no? Wala rin ito actually sa standard ng PFRS 16 or IFRS 16. Adapted lang ito sa US GAAP na ina-adapt din sa practice. Okay? the present value of minimum lease payments is at least 90% of the fair value of the lease asset. Okay. Assuming class na ang fair value ng truck is um, 1 million. Okay, 1 million ng fair value ng delivery truck. While the present value, when you compute the present value of lease payments, okay, kinumpit natin to class no way back accounting for leases by the lessee. I hope tandaan nyo pa yung present value of lease payments. No? or yung lease payments. Okay? Ano ba ang composition ng lease payments? Fixed payments, variable payments, residual value guarantee, purchase option, at yung termination penalties. So, yung aggregate ng limang binanggit ko na yun, yun yung lease payments. Okay, so, ayan kung kailangan mong i-recap class yung accounting for leases by the lessee. So, nandyan lang yun sa ating playlist. Ayan, paki-browse na lang ako. No, paki-browse na lang sa ating playlist. If the present value of lease payments assuming na 950,000. Okay? So lumalabas 950,000 over 1 million 95%. Ayan. So kapag ganto class no yung situation, yung lease is classified as finance lease. Dahil ang present value of lease payments is lagpas sa 90% ng fair value ng lease asset. So, kumbaga, lumalabas na parang binenta mo talaga, no? Kung ikaw yung lesser dito, lumalabas na parang binenta mo na yung asset kay lessee. Okay? Ayan. And number five, the lease asset is of specialized inventory. Pag sinabi natin na mga asset na specialized in nature, ito yung mga customized. Customized asset. Mga one of a kind asset. Ayan. Yung mga pasadya, kumbaga. No? Okay. Example class ng customized asset. So, yung mga ginagamit na mga or yung mga vehicle na ginagamit ng mga athletes. No? Okay, yung mga athletes. So, syempre, may merong, merong kasing mga athletes na sobrang tatangkad to the point na hindi kasya sa kanila yung mga typical na sasakyan na nakikita natin sa daan. So, para magkaroon sila ng sasakyan, so, gumagawa ng one of a kind na vehicle para ma-accommodate yung um, ma sila. No? Okay? Ayan. So, yun yung example ng asset na specialized in nature. So class, doon muna tayo sa operating list. Accounting for operating list by the lessor. Operating list muna. And itong operating list class ng lessor. No? So isipin nyo lang din, no? yung mga pinag-usapan natin way back operating list ng lesi. Kasi babalik na rin lang natin yon papunta sa perspective ng lessor. Okay? Meron lang mga dagdag na ibang mga items. Okay? So number one, frequent items um, in operating lease model. Number one, the periodic rental received is recorded as rent income. Number two, the lease bonus received is amortized over the lease term. Number three, the contingent rent accrued is recorded as rent income. Okay? So, kung naaalala nyo pa, class, itong tatlo na to, no? itong first three items, ito lang din no, yung composition ng rent expense way back sa operating lease ng lessee So, kumbaga, binaliktad lang natin o na perspective naman ng lessor. So, syempre, kung rent expense sa lessee, rent income naman yon sa perspective ng lessor. Okay? Number four, any initial direct cost shall be recognized as expense over the lease term. So, yung mga initial direct cost, ayan, ina-amortize din natin yun, no? Amortize over the lease term and shall be added to the carrying amount of the underlying asset. Number five, the lessor bears all executory costs such as depreciation, real property taxes, insurance, and repairs and maintenance of leased assets. So, yung mga usual na recording ng depreciation, real property taxes, insurance, and repairs. So, si les lessor usually ang nagre-record ng kay si lessor usually ang sumasagot or nag-shoulder ng mga cost na iyon. Though, pwede naman ding ilipat ni Lesser yon kay lessee. Okay, pwede si lessee din ang mag-shoulder ng mga executory cost. And number six, any security deposit refundable shall be recorded as liability. So, di ba yung mga typical na rent transactions, merong mga nire-require na three months advance three months deposit so ito yon no dito pumapasok yon sa security deposit Okay, class. No? So, proceed tayo sa problem number one. So, meron itong three questions. No? Number one, journal entries on the books of the lessor for 20x1. Number two, the, the net rent income for the year 20X1. And number three, calculate the adjusted carrying amount of delivery truck for the year ended December 31, 20X1. By the way, class, no, yung mga handout na uh, ginagamit natin on this um, video tutorial or video lesson. No? So, nandyan sa description box. So, if you wish to have a copy ng mga handout na ito, Um, you download na lang dyan sa uh, link na nasa description box. Okay? So, ito na. Last, no? 1, 2, and 3. So, dun muna tayo, syempre, sa journal entries. Ayan. On January 1, 20X1, Minji Corporation acquired a delivery truck at a cost of 1.6 million to lease it to others. The delivery truck is estimated to have a useful life of 5 years with a residual value of 100,000. Depreciation is on a straight-line basis. On April 1, Minji Corporation entered a lease contract for the lease of the delivery truck for a term of 2 years. Okay? For a term of 2 years, no. The monthly rental is 50,000 pesos per month and the lessee paid 600,000 which is the rent for 1 year. Okay? So January 1, Binili yung delivery truck, April 1, Pinaupahan no, yung delivery truck, mayan four fifty thousand per month. In addition to the rental, Minji Corporation received a lease bonus of one hundred twenty thousand. Minji Corporation paid a one hundred twenty thousand commission associated with negotiating the lease. And also on April one, Minji Company or Minji Corporation no, uh, paid fifteen thousand for repairs and maintenance and ten thousand for the transportation of the delivery truck. So journal entries class no. Journal entries for the year 20X1. January 1 to record the acquisition ng delivery truck. Debit delivery ayan delivery truck. Credit cash na 1.6 million. Okay. April 1 So ipinasok ang delivery truck sa lease contract paupahan. No? Yeah. So, the monthly rental is 50,000 per month and the lessee paid 600,000 the rent for one year. So, naka-receive na si uh, Minji Corporation ng monthly rental or ng rental, no? 600,000. Debit cash, 600,000. Ano yung credit natin? Okay. Ayan. Credit unearned rent income, 600,000. Okay, kasi class no um 600,000 uh, was received in advance no. So we credit unearned rent income. do pwede rin namang i-credit straight to the rent income, but make sure lang na gagawa ka ng proper adjusting entries at the end of the accounting period. In my case, class ang ginamit ko na lang unearned rent income, URI in short. So, in addition to the rental, meron pang lease bonus. So, debit cash, 120,000. Credit, unearned rent income pa rin. Okay. Pero this time, plus lagyan natin ng note, no? Lease bonus. Para alam lang natin na yung itong credit na to, pertaining sa lease bonus. Okay, 120,000. Minji Corporation paid a 120,000. Commission associated with negotiating the lease. So, itong 120,000 na to class, no? This is an example of initial direct cost. Okay? Paano siya record Ayan. Ang debit natin dyan, class, no? Deferred. Deferred initial direct cost credit cash. 120,000. Okay? 120,000. Ang initial direct cost class, no? Ina-amortize ito over the lease term. So, later on, i amortize din natin itong uh, deferred initial direct cost na record natin. Ayan. And, um, also on April 1, Minji uh, paid 15,000 for repairs. So, debit repairs and maintenance. Maintenance, 15. And, 10,000 for the transportation of delivery truck. So, ang debit natin dito class no. Ang gamitin lang natin yung account na transportation out. Transportation out 10,000, credit cash a25. Uh, yeah. Okay, so tapos na ba ang ating number one? prepare the journal entries? So, hindi pa class no. Kasi gagawa pa tayo ng mga adjusting entries. December 31. Okay? So, syempre, ito muna. Yung adjusting entry for the unearned income. Debit, unearned rent income, credit rent income. Magkano? Syempre, yung from April 1 lang to December, which is 9 months. 50,000 times 9. 9 months. Equals 450,000. Okay? Ayan. Amortization of lease bonus. Debit unearned rent income or yan, unearned rent income, lease bonus, credit rent income. yon yun? 120,000. I-divide natin by the lease term. 2 years. Ibig sabihin, 60,000 per year ang amortization ng lease bonus. Okay? But the problem here, class, nag-start ang lease contract April 1. So, ibig sabihin, hindi natin pwedeng i-credit ang entire 60,000. So, 60,000, i-multiply pa natin yan by number of months from April to December. Okay? April to December. Yeah. 60,000 times 9 over 12. 60,000 times 9 over 12, 45. Okay? So, I hope maliwanag, class, ha? Doon sa amortization ng this bonus. Next, we have amortization of um deferred initial direct cost. So, ang debit na lang natin dyan, class, no? Amortization of initial direct cost. Okay? Credit deferred initial direct cost na magkano? So, ganun din. 120, you divide it by 2. So, 60. 60,000 yung amortization ng deferred initial direct cost every year. But the problem, class, nag-start ang lease contract April 1. So, ibig sabihin, from April to December 1 lang, oh sorry, April to December 31 lang yung kukunin natin. So, we are going to multiply this by 9 over 12. Which is 45,000. Okay? 45,000. And, siyempre class no yung depreciation ng delivery truck. Debit, depreciation, credit, accumulated depreciation. Magkano 1.6 million minus salvage value, 100,000. You divide it by the useful life, 5 years. So, yun na yun, class. Okay? No need to multiply itong depreciation natin by 9 over 12. Kasi, class, ang depreciation magsa-start usually from the date the PPE or the asset is available for use. In this case, January 1, binili yung delivery truck. So, January 1, magsisimula ang depreciation. Not the April 1. Okay? So, 1.6 minus 100 divided by 5. That's 300,000. Okay, 300,000. Okay, class. No? So, tapos na yung ating requirement number 1. So, ito yung mga journal entries no? on the books of the lessor for year 20x1. Number two, calculate the net rent income for the year 20x1. So, syempre, class, no? Typical lang na computation ng net income. Income minus expenses equals a uh, net income. No? The rent income here, 450 plus eto, 45 equals 495. Okay? So, amortization, Ah, hindi. Dito muna tayo simula sa, ano, repairs. Okay? Repairs na lang muna. Ayan. Repairs na how much? 15. Tapos transpo. Transpo out na 10. Next, we have amortization of initial direct cost. 45. Then depreciation. na 300,000. So, magkano ngayon ang net income? Ayan. Yeah. 495 minus 15 minus 10 minus 45 minus 300 equals 125,000. Answer natin sa number 2, 125,000. And number 3, finally number 3, adjusted carrying amount of the delivery truck. Ayan. Yeah take note last nung ating discussion ng theory na ang deferred initial direct cost shall be added to the carrying amount ng underlying asset kaya i-consider natin ito to answer number 3 okay so delivery truck cost how much 1.6 accumulated depreciation 300 okay tapos, idadagdag natin yung balance ng deferred initial direct cost. Magkano yun? We have 120 here. Tapos, may amortization tayong ni-record. Eto, 45 minus 45. 120 minus 45 equals 75. Padagdag siya, class. Okay, padagdag siya. Therefore, the adjusted carrying amount ng delivery truck, okay, so 1.6 minus 300 plus 75, 1,375,000. So, ito yung answer natin sa question number 3. 1,375,000. Okay, class, no? So, um ito lang yung ating problem solving for operating list model on the side of the lessor okay so next topic natin class no yung finance list naman sa perspective ng lessor ayan so kung nakatulong sa iyo class itong mga video lesson natin sa intermediate accounting 2 at kung gusto mo pa itong uh, magpatuloy ayan pagpatuloy pa sa paggawa ng mga free intermediate accounting to lesson so i hope na you subscribe and like or you like the video and subscribe to the youtube channel or to my youtube channel and um, i-share mo na rin no with other aspiring accountants kasi kung nakatulong sa iyo ito uh, maaaring makatulong din ito sa iba pang mga aspiring accountants so next topic natin class ay um finance list on the side of lessor